Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, isang tip para sa mga OFW natin, habang nandiyan kayo, anong dapat mong gawin, okay? Para pag-uwi mo dito sa Pilipinas, magkaroon ka ng negosyo. Bukod of course sa pag-iipon, di ba? So, kailangan mag-ipon ka. Pero ano pa ba isa mong dapat gawin? Para pag-uwi dito, meron ka siguradong gagawin. Marami kasi sa mga OFW natin na pag-uwi nila dito sa Pilipinas, pag dinan mo, anong gagawin mo? So, hindi alam. Kagaya ng sinabi ng kapatid ko na meron na yung YouTube channel ngayon, Irene Sheila Sunga. Please pakisubscribe po sa kanya. Nag-usap kami, sabi ko ano magagawin mo? Yun nga, hindi ko pa agad na plano eh. So ngayon pa lang siya nag-iisip, okay? So ano ba yung dapat nating gawin para pag-uwi mo dito sa Pilipinas, sigurado meron kang negosyo o isang bagay na gagawin, okay? Pero bago yan, announcement tayo, January 20 sa Taiwan tayo. Salamat, may mga nag-register na. At meron na rin tayo mga co-coach dyan. So if you want to advertise your business o magpa-coach personal, meron pa po akong time 8 a.m. to 6 p.m. Saturday para magkausap po tayo. So message nyo lang po ako. And sa mga gusto magpa-register sa Cebuana lang po, message nyo ako para mabigay ko po ang aking details. Alright, ano isang dapat gawin ng isang OFW? Isang tip, okay? Habang nandiyan ka sa ibang bansa, sikapin mong matuto ka ng isang skill, okay? Isang skill na alam mong in demand dito sa lugar mo, dito sa Pilipinas, sa community nyo, okay? Dahil ang skill na yan na matututunan mo, isimula ng pagninegosyo mo o ng gagawin mo dito sa Pilipinas. For example, nakita mo sa barangay nyo ay kailangan ng community nyo, gusto mong kailangan ng mga maraming schools or mga professionals dito, so you want to be a copywriter or an editor. So, habang nandiyan ka, take advantage of it. Pagka bakante mo, okay, you listen to podcast or manood ka ng mga YouTube, you read books, or kung may chance sa office mo, aralin mo, di ba? Para matuto ka, okay? So, kung halimbawa naman dito sa community mo naman ay kailangan nila ng isa lang ang bakery, so gusto mo magkaroon ng bakery. So, may chance ka naman dyan dahil nagtatrabaho ka mismo sa bakery. So, isa-isa may skills. Sa gabi, sulat mo, ito pala, ganito pala yung dapat gawin. How to manipulate that equipment or machine. Okay? So, umahanap ka ng paraan para makaipon ka ng at least 2 skills dyan. Okay? So, para sa pag-uwi mo dito sa Pilipinas, yan ang gagawin mo. Para hindi tatanungin mo yung sarili mo, ano nga bang gagawin ko ngayon nandito ako sa Pilipinas? Diba? Hanggang sa hindi ka maka-decide and yun nga, maubos ang pera mo. So, wala kang nasimulan, diba? Unlike kung meron kang alam na skill, dito ka pa lang, pagtungtong mo sa Pilipinas, one day mag-celebrate ka with your family, kumain kayo together, di ba? Then the following day, mag-rest ka, matulog ka. Then the following day uli, yun, start mo na ang naisip mong gawin, di ba? Para hindi maubos ang pera mo, magpunta ka na doon sa dapat mong gawin. Kagaya yung kapatid ko, nakapag-desisyon siya na magti-t-shirt printing siya. Sabi ko, ilang araw ka na dito, bukas magpunta ka na ng Uniprint sa Pampanga, kumuha ka na ng printing machine, okay? Or ng equipment para maka-start ka na agad. Okay? So, yun nga, may iwasan natin yung time na hindi natin alam kung ano gagawin natin, di ba? Mahirap po yun. Marami na ako nakausap na ganyan na after being an OFW, hindi alam kung anong gagawin. Okay? So, ulitin natin, Delivers ha. Hanggat kaya mo matututo dyan ng mga skills na tingin mo, magagamit mo dito sa Pilipinas, you do it. Marami kang bakanting oras, may mga holiday, may mga day off ka, gamitin mo yan o mag-observe ka mismo sa office nyo. O dyan sa, kung ikaw ay DH, mag-observe ka dyan sa bahay, baka meron silang ginagawang kakaiba na pwede mo apply dito sa Pilipinas. Okay? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, OFW, o dito sa Pilipinas. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!